sa kaliwa. Diyan na lang kami. Wala yan sa harap. Ha? Wala na. Kano? Ano, 30. Ha? Kasama yan siguro. Dito. 20 lang, 20. 20 pa rin yun lang. Kasi wala pa si Roman, madam. Murang talaga. Lahat po lang nakapag Ha? papatoy sa Maliit lang. Kailangan madali lang kami. Anong sasakyan nyo, boss? Tricycle lang. Yung mga kulong-kulong lang. Ilang kulong-kulong? Dalawa? Dala. Hanggang anong oras kayo, boss? Alas 12 siguro lang. Ayun na, 500. Mama. Bawasan ko na. 400 mo na lang. Libre pa lang. Ito, may parking. Camera yan, kawawa. Sige. Tara tayo sa bagas. Ha? Mamaya ulit yan pagpauwi.
Sige. Kaya mo ngayon. Ano ka masasabi mo? Ah, nandan. Eh, May taas na. papa mo dyan, yan, yan. Akala niya madali lang. Dito mo na. Dito mo na dyan. Buti lang hindi ako bumaba. Sigatin din ako. Yeah.